Ayaw na yan na yan ay tinutulog. Puso at yung karawang magiging at di panininday na may kapag-upo. Yaman lang natin sa ikurat na namaho. Ang amang tagay nagmamahal. Baru yung daanin na mas may nagkama. Lakaya kong naramdaman. Yaman pa naman di pa siya iaya. Yaman pagkasulat ko sa iba't